Ka din. Bakit ikaw nag-break ka eh? Kami! Ako. Ikaw po. Shoot ako sa'yo. Ay, yeah, Ito. Excuse. Buksan mo anak, panood ka dyan. Panood ka dyan. Hoy! Napagod ako. Pagdi ka. Wala, hindi kita. Pa. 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 Dito. Pa. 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 Pagset. Pa. Pa. Oh, balik natin. Pa. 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 Tingnan mo boy kung ilan malaglag. Marami ay. Pasok na. Hoy! Ah, pasok. Ay, putik budget. Pa. Tapos tayong dalawa na. Pa. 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 Ito boy, taas pa boy. Papa. Taas. Oh, na eh. Yan. Oh. Sige. Matapos tayong dalawa ah. Oh. Wala, wala. Wala to kalaban ko. Aking tulong ang lahat. Oops. Wait. Ayos pa. Walang Diki? kuha. Diki ka? Walang kuha. Yan ang spot boy. At meron, may option pa dito ah. Oops. Huwag na huwag. Huwag ah. Huwag! Huwag! Huwag mo huwag. Huwag. Gawin na, gawin na. Mao! Oh, wala. Ah, dyan lang yan. Asa yung siya sumred pa to? Dako si Boboy. Wala na boy. Oy, badya, spot. Tingnan mo kung paano eh. Ah, badya! Wala, wala lang yun. Tingnan mo kung paano ko mag-spot boy. Ay, putik, hindi nakuha. Pa! Patay na ito! Mamaya, tayo kanina ka pa. Bad shot. Uy, po! Ah, dyan lang yan. Kung Ba? makikita, dyan lang. Kung wala, Yan lang. oo. Pag-spot. Ah, gusto ko lang boy. Wala, gusto. Hoy! Tama Boss yata, boy. Boss yata. Boss, walang kita yung size. Sino? Nga, bubos. Uy! Hindi nga makuha eh. Hoy! Oh! Ano kaya to? Ay, May pag 7. Pag 7.
Kuya Jis. Sarado Jis. Kita ko. Ay, Boy. kain na kayo. Oh, sige. Isa pa. Ay po. Oh, wala. Oh! May spot na. Yung spot, sige. Pag hindi mo makuha, wala na. Talo ka, boy. Hoy, hoy, kita mo lang. Yan, wala ukso, wala kitaan yung ukso. Jis, ay 12. Dosi talaga yun, boy. Hoy. Kuha. No, sa cheetah. Late natin. Kita. Wala. Banda. Hops! Diyan lang, boy. Hi, isang Walang kuhaan yung utso, boy. pitos. Hoy, spot. Tungos yan. Hoy, spot. Ito. Sipiat mo, boy. Wala na. Hati na. Apat na bola. Pag sipiat, boy, wala. No! Ay, ma. Wala, spot, boy, wala. Hops! Yan ka lang. Yun lang. Oh, Boss boy. wala, di mo kuha. Di kuha, boy, di kuha. Hop! Oh, tao, boss. Talo ako, boy, ah. Pag sipya mo, boy, wala. Talo ka. Oh! Ay, wala, boss! Pat. Lumabas! Wala, boy. Boss na, boy. Lumabas! Butik! Magaling ka lang sa una, boy. Ay, talo! Nice Magaling shot. ka lang sa una, boy. Lumabas! Oh. Ay! Ay! Puta! May daga sa dibdib. Oh. Oh, wala. Ah, spot dyan. Wala, hindi na kailangan ispat yan. Saan mo gusto, boy? Doon, dito, dito. Wala mo. Basta makuha. Oo. Basta. Nakuha. Ah, talo! Easy. Dapat dinadandaan ko na lang para kuha. Kaso lang, oy! Watch Ay, out! goal! Good, good. 1-0. Sige, sige. Nak, kain ka na, nak. Kain ka na, kain. Kain na ako, boy. Kain na tayo, boy. Oh, boy. Tayo ka na, kumain ka.